Marshall Peak, Kabanata 5621. Mga Magnanakaw Ayon sa sinaunang panahon, ang sun's burning light at moon's serene glimmer ang mga ancestors ng lahat ng divine spirit, at dahil sa dalawang ito ay ipinanganak ang iba't ibang divine spirit, na humahantong sa sinaunang panahon kung saan ang mga divine spirit ay namuno sa langit. Sa panahong iyon, ang tatlong libong mundo ay napuno ng mga divine spirit ng iba't ibang lahi sa kasamaang palad, ang digmaan na tumagal ng hindi mabilang na sampu-sampung libong taon ay naging sanhi ng hindi mabilang na mga divine spirit na napahamak at nagpatuloy hanggang ngayon. Sa buong malawak na universo, ang bilang ng mga divine spirit ay mabibilang sa isang banda. Kahit na ang ilang natitirang mga divine spirit ay nasa bingit ng pagkalipol. Ang tanging hindi may na katotohanan ay ang mga divine spirit ay lubhang makapangyarihan. Ang bawat mature na divine spirit ay maihahambing sa isang sangkatauhan na 7th grade heaven opening realm master, at hanggat patuloy nilang pinagbubuti ang kanilang bloodline, maaari silang umakyat sa 9th grade. Gayunpaman, ayon sa impormasyong personal na nakuha ni Yang Kai mula kina Big Brother Wang at Big Sister Lan, ang tinatawag na ancestral relationship ay isa lamang maling chismis. Mula noong unang panahon hanggang ngayon, ang dalawa sa kanila ay palaging naliligalig sa isa't isa kung sino ang mas matanda at mas bata. Ang yin at yang ay hindi matutunaw, kaya paano sila nakagawa ng napakaraming divine spirit. Sa tulong ng sun and moon marks, maaari niyang pagsamahin ang kapangyarihan ng burning light at seren glimmer at gawing isang purifying light. Ito ang pinaka-epektibong paraan para sa human race upang subpuin ang black ink strength. Bago lumitaw ang purifying light, ang tanging bagay na makakapijol sa black ink strength ay ang divine spirit strength. Siyempre, ang pagpigil ng divine spirit strength ay hindi gaano halata gaya ng purifying light, ngunit ito ay pambihira pa rin. Ito ay totoo lalo na para sa ancestral chi sa divine spirit ancestral land, na maaaring ituring bilang ang pumipigil na puwersa ng divine spirit strength. Sa pagtatapos ng ancient era, ang Black Ink Giant Spirit God ay tinatakan sa Black Ink Silang Land ng Dragon Emperor at Phoenix Empress gamit ang sacred objects ng iba't ibang lahi at kalahati ng kapangyarihan ng Ancestral Land. Sa paglipas ng panahon, maging ang Black Ink Strength sa loob ng katawan ng Black Ink Giant Spirit God ay patuloy na kinakalat ng Ancestral Chi. Nang pumasok si Yang Kai sa Black Ink Silang Land, ang Black Ink Giant Spirit God ay naging isang walang laman na shell. Kung hindi ito inuokupahan ng Black Ink Soul Clone, imposibleng magising ito. Ang primodile light na iyon ay ang kabaligtaran ng kadiliman, na naghihiwalay sa yin at yang na mga enerhiya at binago ang mga ito sa Burning Light at Seren Glimmer. Ito ang dahilan kung bakit ang pinagsamang lakas ni Big Brother Huang at Big Sister Lan ay nagawang ganap na pigilan ang Black Ink Strength. Kaya paano masusugpo ng Divine Spirit Strength ang Black Ink Strength? Ang mga Divine Spirit ba ay walang kinalaman sa Primo Light na iyon? Sa sandaling ito, ang bilang ng mga buhay na Divine Spirit ay napakaliit, ngunit gayon paman, ang ilan sa kanila ay buhay pa rin, at ang Divine Spirit Ancestral Land ay umiiral pa rin. Kahit na hindi siya pa ni Big Sister Lan na pumunta rito, pupunta rin siyang kay sa Divine Spirit Ancestral Land, baka may mga pahiwatig dito. Ang Shattered Heaven ay orihinal na lupain ng tatlong libong mundo, ngunit ito ay ipinatapon. Noon, kung sino man ang gustong makalusot sa 7th grade at hindi magmula sa Cave Heaven Paradise, pipiliin nilang makapasok sa Shattered Heaven dahil kahit ang Cave Heaven Paradise ay mahihirapang pangasiwaan ito maaari silang ligtas na umakyat sa 7th grade nang hindi nababahala na ipatawag sila ng Cave Heaven Paradise. Siyempre, sa pagbabalik tanaw ngayon, hindi dahil ang Cave Heaven Paradise ay walang kakayahan na linisin ang Shattered Heaven, ngunit ang mundong ito ay palaging nangangailangan ng isang lugar tulad ng Shattered Heaven upang itago ang kasamaan. Kahit na ang tatlong libong mundo ay malawak at walang hanggan, walang ganoong bagay bilang isang ganap na purong lupain. Lahat ay may positibo at negatibong panig dito sa kailaliman ng Shattered Heaven, mayroong isang divine ability si, na itinayo ng isang sinaunang supreme expert. Nakapalibot sa Divine Spirit Ancestral Land, na parehong natural na hadlang at hindi nakikitang hala. Ngunit ngayon, habang nakatayo si Yang Kai sa labas ng Divine Ability na ito, malinaw niyang nakikita ang isang malaki at ligtas na daanan na direktang patungo sa Divine Spirit Ancestral Land ang CP na ito ay talagang ginamit ng Black Ink Giant Spirit God para patayin ang daan palabas ng Divine Spirit Ancestral Land. Pinadali din ito ang mga bagay para sa kanya, kaya hindi na niya kailangang gumastos ng labis na pagsisikap sa paggalugad sa Divine Ability C. Hakbang-hakbang, lumakad siya pasulong, ang kanyang figure ay parang umaagos na tubig, ang kanyang space principle ay nag-iiba-iba, bawat hakbang ay tumatawid sa isang daang libong kilometro. Hindi nagtagal, dumaan si Yang Kai sa daanan at nakarating sa Ancestral Land. Ito ay isang malawak na mundo na puno ng isang sinaunang aura. Kung ang myriad monster world ay halos hindi pa rin kayang mapanatili ang aura ng ancient era, kung gayon ang Divine Spirit Ancestral Land ay nagpapanatili ng kapaligiran ng ancient era, hindi nagbabago dahil sa paglipas ng panahon sa labas ng mundo. Bilang pagbibilang sa pagkakataong ito, tatlong beses nang bumisita si Yang Kai sa Divine Spirit Ancestral Land. Ang unang pagkakataon ay noong siya ay hinabol ng Bright Sun Divine Monarch at nakatakas kasama ang isang babaeng 7th grade na nagnangalang si Yalin lang, at hindi sinasadyang pumasok dito. Marahil ito ay dahil siya ay may linya ng dugo ng Dragon Clan, ngunit sa oras na iyon, siya ay isang 6th grade Heaven Opening Realm Cultivator lamang. Ang pangalawang pagkakataon ay upang pigilan ang 8th grade Black Ink Disciple ng Human Race na buhayin ang Black Ink Giant Spirit God. Sa kasamaang palad, Puli na siyang dumating at wala ng ibang pagpipilian kundi ang personal na patayin si Luan, na naging kaibigan niya, at personal pa niyang nasaksihan ang muling pagkabuhay ng Black Ink Giant Spirit God. Ang Black Ink Giant Spirit God na ito ay walang iba kundi ang isa na pumatay sa kanyang paraan palabas ng Black Ink Silang Land, dumaan sa Shattered Heaven, at dumating sa iyo ng Spatial Territory Battlefield. Ito ang pangatlong beses niya rito. Sa unang pagkakataon na pumunta siya rito, bagamat mayroon siyang Dragon Vein, hindi siya purong Dragon Clan Cultivator. Sa pangalawang pagkakataon, itinuon niya ang lahat ng kanyang atensyon sa Black Ink Giant Spirit God, kaya hindi niya gaanong naramdaman. Ngunit sa pagkakataong ito, pagdating niya sa Ancestral Land na ito, nakaramdam siya ng ginhawa at intimacy, Naparabang bumalik siya sa kanyang tahanan at ibinagsak ang kanyang sarili sa yakap ng kanyang ina, na naging sanhi ng paghalo ng kanyang dragon blood at hindi niya magawang tumulong sa gustong umungol at ilabas ang kanyang damdamin. Bagamat siya ay mula sa human race, ang kasalukuyang siya ay karaniwang isang pure-blooded dragon clan, kaya natural na naramdaman niya ang isang mahusay na pakiramdam ng pagmamayari sa lupaing ito. Pero maya-maya, sumimangot siya. Dahil sa ancestral land na ito, maraming malalaki at maliliit na black ink nests, karamihan sa mga ito ay low-grade black ink nests. Mayroong tatlong mid-grade black ink nests, ngunit wala sa mga ito ang high-grade black ink nests. Ang high-grade black ink nest ay matatagpuan sa no-return pass at binabantayan ng nag-iisang royal lord ng black ink clan. Bagamat matagal na niyang inaasam na ang panig ng ancestral land ay hindi magiging ligtas at maayos, nang makita ng sariling mga mata ang eksenang ito, hindi niya maiwasang maramdaman ang pagkulo ng kanyang puso sa galit ang pakiramdam na ito ay parang isang magnanakaw na pumasok sa kanyang bahay, at hindi lamang ang magnanakaw na ito ay nais na nakawin ang kanyang mga ari-arian, ngunit nais din nilang agawin ang kanyang tahanan. Paano ito matitiis ni Yang Kai? Gayunpaman, bagamat gustong sakupin ng mga magnanakaw na ito ang ancestral land, hindi masyadong maganda ang resulta. Kung ito ay alinman sa mga universe world sa labas ng mundo, na may iisang low-grade black ink nest, magagawa nilang sakupin ang buong universe world at going teritoryo ng Black Ink Clan, gayon paman, sa lugar na ito, bagamat lumalakas ang Black Ink Strength sa Black Ink Nest, limitado ang saklaw nito. Ang kapangyarihan ng isang low-grade Black Ink Nest ay maaari lamang sumaklaw sa isang radius na isang daang kilometro, at habang malayo ito sa Black Ink Nest, mas nagiging manipis ang Black Ink Strength hanggang sa wala nang natitira ang mid-grade black ink nest ay bahagyang mas malakas, ngunit maaari lamang itong sumaklaw ng isang libong kilometro. Parang pinipigilan ng invisible force ang black ink strength. Ito ang kapangyarihan ng ancestral land, ang kakayahan ng ancestral chi na sugpuin at tunawin ang black ink strength. Ang ganitong uri ng pagsugpo at paglusaw ay hindi kasing epektibo at direktang gaya ng purifying light, ngunit sa suporta ng buong ancestral land, nagawa nitong patuloy na labanan ang pagbuho at pagpapalawak ng black ink strength. Mula sa eksenang nasa harapan niya, naramdaman niyang kay na ang mga divine spirit ay may kaugnayan sa primo light na iyon. Dahil din sa paghaharap sa ancestral land kaya napakaraming black ink nest dito. Kung hindi, paano kaya inayos ng black ink clan ang ganoong lugar? Sang katauhan. Isang gulat na boses ang tumawag. Bumaba si Yang at nakita niya ang isang feudal lord na nakatingala mula sa isang low-grade black ink nest. Hindi niya sinasadyang itago ang kanyang aura, kaya pagdating niya rito, napansin siya ng Feudal Lord. Nagtama ang kanilang mga mata, at pagkatapos na kumpirmahin ang pagkakakilanlan ng kabilang partido bilang Human Race, ang Feudal Lord ay ngumisi at sumigaw. Kunin siya. Ang isang Human Race na lumitaw ng wala saan ay talagang nang ahas na magpakita rito, kito lang. Sinakop ng Black Ink Clan ang kapirasong lupang ito sa loob ng maraming taon, ngunit wala pa silang nakitang sino man mula sa Human Race na pumunta rito. Pagkatapos ng lahat, ang lugar na ito ay napakalayo mula sa Great Territory na kasalukuyang binabantayan ng human race, at malapit din ito sa Black Ink Battlefield. Kahit na mga ngaso ito, hindi sila madaling makapasok sa ganoong lugar. Sa lupaing ito, lahat ng Black Ink Clan ay namuhay ng hindi komportable. Ang buong mundo ay napuno ng kakaibang kapangyarihan na pumipigil sa pagkalat ng Black Ink Strength at naitaboy sila kung may pagpipilian sila, mas pipiliin ng Black Ink Clan dito na labanan ang human race sa larangan ng digmaan kaysa manatili dito ng matagal. Minsan ay may isang territory lord na gustong wasakin ang lupaing ito, ngunit kahit na ang isang innate territory lord ang umatake, mayroon na lamang silang 20 hanggang 30% ng kanilang lakas na natitira, hindi niya kayang yugyugan ang lupaing ito. Ito ang dahilan kung bakit naramdaman ng Black Ink Clan na mayroong isang malaking lihim na nakatago sa lupaing ito, kaya naman nagsikap sila sa pag-aayos ng napakaraming black ink nest, na gustong lubusang tinta ang lupain ito at toklasin ang loob nito. Sa kasamaang palad, pagkatapos ng maraming taon, mabagal pa rin ang pag -unlad. Ngayong biglang lumitaw ang isang sangkatauhan dito, natural na tuwang-tuwa ang feudal lord at nagpasyang hulihin siya at gawing black ink disciple upang pagsilbihan siya. Sa sandaling sinabi niya ito, sa loob ng isang daang kilometrong radius ng black ink nest, Marami sa mga master ng Black Ink Clan ang sumugod, marami sa kanila ay mga Feudal Lords. Ang mga Feudal Lord na ito ay walang sariling Black Ink Nest at maaari lamang maglingkod sa ilalim ng utos ng Feudal Lord na may Black Ink Nest. Sa isang kisap mata, maraming figure ang sumugod kay Yang kai at pinalibutan siya. Ang Feudal Lord ay nakatayo sa ibabaw ng Black Ink Nest at pinanood ang eksenang ito na nakakunot ang nuo, biglang nakaramdam ng pagkabalisa. Mukhang masyadong kalmado ang kabilang partido. At saka, hindi niya napansin ang cultivation ng kabilang partido sa unang tingin. Sa sandaling pumasok ang ideyang ito sa kanyang isipan, biglang kumislap ang isang liwanag mula sa paligid at lahat ng Black Ink Clan cultivator na nagtipon doon ay parang tinamaan ng kidlat at nanigas ang kanilang mga katawan. umalingawngaw ang tunog ng pagtalsik ng dugo habang ang bawat isa sa mga master ng Black Ink Clan, anuman ang kanilang lakas, ay agad na nabawasan sa hindi mabilang na mga piraso. Agad na nanliit ang mga mata ng feudal lord habang siya ay lamusong sa kanyang black ink nest. Sa sandaling umatake ang kabilang partido, alam niya na ang cultivation ng human race na ito ay nasa 8 grade heaven opening realm. Bagamat hindi niya alam kung paano napunta ang lalaking ito sa lugar na ito, tiyak na hindi ito isang bagay na kayang iprovoke. Gayunpaman, sa kanyang pagtalikod, isang malakas na puwersa ang biglang lumitaw sa itaas ng kanyang ulo na parabang isang bundok ang dinidiin sa kanya, dahilan upang hindi siya makagalaw. Bahagyan niyang naiangat ang kanyang ulo upang makita ang isang higanteng palad na bumababa mula sa langit bago nagdilim ang kanyang paningin at siya ay nawala ng malay. Marshall Pick, Kabanata 5622 Tanggapin mo ang aking tatlong galaw para hindi ka mamatay. Sa kalangitan, dahan daw ang binawi ni Yang Kai ang kanyang palad, at isang malaking palm print ang makikita sa lupa, hindi lang nito na ang bangkay ng Funeral Lord, ngunit maging ang Black Ink Nest ay tuluyang nabasag. Bagamat hindi malaki ang kilusang ito, hindi ito maliit, at hindi nagtagal ay mas maraming Black Ink Clan ang nabalisa. Sa teritoryong nababalot ng Black Ink Nests, naakit ang atensyon ng hindi mabilang na Black Ink Clan, at nang mapansin nila ang human race aura ni Yankai, agad silang kumulo. Masyadong nakapanlulumo ang mga araw ng pamumuhay sa lupaing ito sa mga karaniwang araw, bukod sa paglilinang, ito ay upang labanan ang pang-aapi ng hindi maipaliwanag na puwersang iyon. Bihira ang human race na makapasok. Sa lahat ng direksyon, hindi mabilang na Black Ink Clan ang dumagsa sa kanila. Tumawa ng malakas si Yang Kai. Masarap pumunta dito mag-isa. Kung ang Black Ink Clan na ito ay hindi magkusa na atakihin siya, hindi niya sila papatayin. Kung tutusin, nandoon pa rin ang kasunduan ng dalawang lahi. Dati sa Asher Sun Territory, inatake din siya ng tatlong Territory Lords, at bumaril siya. Pagharap sa grupo ng Black Ink Clan na sumugod, hinampas ito ni Yankai. Sa isang iglap, para siyang tigre na sumusugod sa kawan ng mga tupa, hindi mapigilan. Bagamat mayroong hindi mabilang na Black Ink Clan na nakapalibot sa kanya sa lahat ng direksyon, ang Black Ink Strength ay umaalingaungaw, ngunit walang ni isang Black Ink Clan na karapat dapat sa kanyang mga mata. Sa isang kisap mata, lumipat si Yang Kai sa isang lugar na libu-libong kilometro ang layo, at saan man siya dumaan, isang madugong bagyo ang Sam Iris sa isang low-grade black ink nest ng sunod-sunod. Bagamat hindi siya nagpakita ng labis na kapangyarihan, isang suntok at isang palad lang ang kailangan niya para patayin ang Black Ink Clan, ngunit sa kanyang lakas na malapit ng maabot ang rurok ng 8th grade ngayon, paano na ang Black Ink Clan na ito, na may lamang feudal lord bilang pinakamalakas na lumaban sa kanya kahit na bumuga siya ng Dragon Breath, sapat na ito para mapunan ang disadvantage ng numero. Isang dagandong ang biglang dumating mula sa malayo. Yang kay tumigil ka, si Yang kay biglang naging malungkot, nalantad ng napakabilis. Hindi naman sa hindi niya pinansin ang pagtatago. Nakatitig kasi sa kanya ang Black Ink Clan. Naglakad siya ng sunod-sunod na Great Territory upang mahanap ang Primodile Light na iyon, at maging ang Universe World na inookupahan ng Black Ink Clan ay hindi nakaligtas sa kanyang pagsisiyasat. Masasabing ang kanyang tinaroroonan at ruta ay inusisa na ng Black Ink Clan, at sa tuwing mahahanap siya ng Black Ink Clan, iuulat nila ang balita sa tulong ng Black Ink Nest. Ibig sabihin, nang pumasok siya sa Chaotec Dead Territory, biglang nawalan ng trace ang Black Ink Clan. Alam ng Black Ink Clan kung ano ang tila hinahanap niya nitong mga nakaraang taon, ngunit hindi nila alam kung ano ang hinahanap niya. Ang No Return Pass ay espesyal na ipinaliwanag na anuman ang kanyang hinahanap ang Black Ink Clan ay hindi dapat makagambala ng madali. Hanggat hindi siya gagawa ng inisyatibo na kumilos laban sa Black Ink Clan, patuloy nilang pananatilihin ang kasunduan sa pagitan ng dalawang lahi. Ang Black Ink Clan sa bawat Great Territory ay nakatanggap ng mga utos mula sa No Return Pass, at marami sa mga powerhouse ng Black Ink Clan sa iba't ibang lugar ang nag-aalala, dahil sa takot na si Yang Kai ay biglang tatakbo sa kanilang sariling teritoryo balang araw ang ancestral land ay natural din na nakatanggap ng mga utos mula sa royal lord. Ang mga feudal lords dito ay hindi masyadong malinaw tungkol sa mga bagay na ito, ngunit para sa territory lord na nakatalaga dito. Nang maramdamang may away dito, sa isang pag-swipe ng kanyang divine sense, alam niyang siyang kay iyon. May tatlong mid-grade black ink nest sa ancestral land. Mayroong tatlong innate territory lord sa isang katulok na hugis, na nakaupo sa tatlong magkakaibang posisyon sa ancestral land ang sumisigaw na tumigil siya ay isang blackface territory lord. Sa unang tingin, hindi ito naiiba sa lahi ng tao, ngunit siya ay mas matipuno at mahalika. Ang human race ay may mga taong may malakas na pangangatawan na bihasa sa pagdadalisay ng katawan at hindi siya mababa sa kanila. Ngunit sa sandaling ito, ang Black Ink Strength na umaakyat sa buong Blackface Territory Lord ay nagpapakita ng pagkakaiba sa pagitan niya at ng human race. Ang black ink clan na pinatay ni Yang Kai at ang nawasak na black ink nest ay nasa ilalim ng kanyang utos na natural na ikinainis niya nang makitang si Yang Kai ay walang intensyon na tumigil, lalo siyang nagalit at isang suntok ang itinapon mula sa malayo habang sumisigaw siya sa mahinang boses. Sinasabi ko sa iyo na huminto ka. Muling ibinagsak ni Yang Kai ang kanyang palad at binasag ang low grade black ink nest sa ibaba. Sa pagharap sa malalayong suntok na ito, wala siyang balak na umiwas isang dampi ng kinangang kumikislap, ngunit walang pinsala. Mabangis niyang ibinaling ang kanyang ulo at tumingin sa Blackface Territory Lord na lumipad. Nataman mo ako. Ang mga matang iyon ay kumikinang sa tuwa, at tila napakasaya. Ang Blackface Territory Lord ay orihinal na nagalit, ngunit nang makilala niya ang mga mata na ito, hindi niya maiwasang isipin ang nangyari sa Asher Sun Territory. Mabilis siyang huminto at sinabing, Hindi ako. Ayoko. Mula nang salakayin ng Black Ink Clan ang tatlong libong mundo, inutusan siyang umupo sa Divine Spirit Ancestral Land at gamitin ang Black Ink Strength para sirain ang lupaing ito, at hindi pa siya nakipaglaban sa powerhouse ng sangkatauhan. Gayunpaman, sa tulong ng kanyang sariling Black Ink Nest, maaari niyang kolektahin ang lahat ng uri ng impormasyon sa malalayong larangan ng digmaan kahit na hindi umaalis sa bahay. Maraming malalakas na tao sa sangkatauhan, at may iilan pa nga na mas malakas kaysa sa innate territory lord, Ngunit ang lakas ng mga taong iyon ay may hangganan kung tutusin. Pero may isang tao na napakalakas na mahirap intindihin. Sa paglipas ng mga taon, ang pinaka natakot sa kanya ay itong 8th grade human race na pinangalan ng Yang kai. May balita na winasak niya ang high grade black ink nest sa Northern Pass at nakatakas pa sa pagtugis ng Royal Lord. May balita mula sa mysterious Nether Territory na mayroong higit sa 30 territory lord na direkta o hindi direktang namatay sa kanyang mga kamay. May balita mula sa year ng territory na ang sampung territory lords ay nagsanib puwersa upang palibutan at sugpuin siya, ngunit anim ang namatay sa labanan. Bilang resulta, kumuha siya ng sampu-sampung libong mga cultivator ng sangkatauhan at nawala ng hindi maipaliwanag. Sa kabutihang palad, hindi nagtagal pagkatapos niyang bumalik sa Mysterious Nether Territory, nakipag-ayos siya ng isang kasunduan sa Six Arms Territory Lord ng Mysterious Nether Territory simula noon, ang mga territory lords ng Mysterious Nether Territory ay hinalinhan. Pagkalipas ng tatlong daang taon, muli siyang nagpakita sa Twin Falls Territory, pinugutan ng apat na innate territory lords, at ang Black Ink Clan sa Twin Poles Territory ay napilitang lumiit at nagkusa na makipag-ayos sa isang kasunduan sa kapayapaan. Sa wakas ay napigilan ng iba't ibang mga kondisyon ang pinaka nakakatakot na killing star ng sangkatauhan. Simula noon, sa loob ng isang libot pitundaang taon, wala nang pigirin ng killing star na ito sa larangan ng digmaan, at hindi na kailangang mag-alala ang Territory Lord. Pagkaraan ng isang libot pitundaang taon, umalis si Yang sa pag-iisa, at sa Asher Sun Territory, ang tatlong promoted Territory Lords ay agad na pinatay at siya ay umalis sa isang malaking indayog, at walang Territory Lord ang nangahas na pigilan siya. Ang sumunod ay isang mahabang paglalakbay. Hanggang ngayon, nagpakita siya sa Divine Spirit Ancestral Land. Kahit na ang Blackface Territory Lord ay hindi kailanman nakipaglaban sa isang malakas na human race, alam niya na tiyak na hindi siya ang kalaban ng human race na ito. Kabilang sa innate Territory Lord, maraming mas malakas kaysa sa kanya, ngunit marami sa kanila ang namatay sa ilalim ng mga kamay ng sangkatauhan na ito. Patay na ang mga Territory Lords na iyon, kung talagang kikilos siyang kailaban sa kanya, mabubuhay pa kaya siya. Saglit din siyang galit na galit at hindi na masyadong nag-isip. Higit pa rito, ang kanyang malayong welga ay nilayon upang ihinto ang pagpatay kay Yang Kai. Hanggat umiwas ng kaunti si Yang Kai, hindi makakatama ang suntok na iyon. Ngunit hindi ito iniwasan ni Yang Kai, natural na hindi ito dahil hindi siya makaiwas, ngunit dahil ayaw niyang umiwas. Ang dahilan kung bakit pinatay ang tatlong promoted territory lords sa Asher Sun Territory ay dahil wala silang mga mata at ng ahas na guluhin ang killing star na ito. Pinukaw ko rin siya ngayon. Kudlit. Ang blackface Territory Lord biglang nakaramdam ng lamig na bumabalot sa buong katawan niya. Sinaktan mo talaga ako, napakagaling, tapos sasampalin din kita. Ngumiti si Yankai kanya, itinaas ang kanyang malaking kamao, tulad ng isang galit na bata, matigas ang ulo na gustong gamitin ang kanyang sariling paraan upang ibalik ang pabor. Ngayon sa wakas ay makakapaglalaban na ako. Matapos ang napakaraming taon ng pagurong at pagsasanay, nakakalungkot na walang paraan upang subukan ang aking sariling lakas. Ang pagpatay sa tatlong promoted territory lord sa Asher Sun Territory ay isang maliit na pagsubok lamang. Hinahanap ang innate territory lord, nakakalungkot na walang pagkakataon. Kudlit, tumalikod ang blackface territory lord at tumakbo palayo. Paano siya magkakaroon ng anumang intensyon na makipag kay Yankai? ang itim na tinta na ulap ay gamulong at bamalat sa kanyang katawan, at siya ay sumigaw ng malakas. Tulungan niyo akong dalawa. Sigaw niya sa dalawa pang Territory Lord na nakaupo dito. Napansin na ng dalawang Territory Lord ang galaw ng labanan noon, at sumugod sila rito mula sa lugar kung saan sila nakaupo sa unang pagkakataon. Gayunpaman, tinawag ng Blackface Territory Lord ang pangalan ni Yang Kai. Matapos marinig ang kanyang pangalan, agad silang natigilan sa kinatatayuan, hindi ng ahas na sumulong. Ang pangalan ng taong ito ay parang anino ng isang malaking puno, at ang territory lord ay hindi matapang, karamihan sa kanila ay sakam sa buhay at takot sa kamatayan, at walang relasyon sa pagitan nila. Kunin mo ang aking tatlong galaw, kung hindi ka mamatay ay pakakawalan kita, kung hindi, kahit ang royal lord ay hindi ka mailigtas. Ang boses ni Yang Kai ay parang hangin na umiihip mula sa underworld, na nagparamdam sa blackface territory lord ng mas panginginig ngunit sa gitna ng mga pangamba, may isang kislap ng pag-asa. Kung tatlong galaw lang, baka kayanin niya. Kung tutusin, isa rin siyang innate territory lord, kaya hindi siya magiging marupok. Kahit gaano pa kalakas ang human race killing star na ito, hindi niya maiwasang maramdaman na medyo mayabang siya. Matapos pag-isipan ang tungkol dito, ang Blackface Territory Lord ay tiyak na tumigil sa kanyang pigiret, at ang boses sa itim na tinte na ulap ay dumating ng mahina. Talaga! tiyak na imposibleng makatakas. Sinasabing si Yang Kai ay bihasa sa space principle at siya ang pinakamagaling sa pagtakas. Walang duda na hindi siya makakatakas sa harap ng ganoong tao. Hindi makatutuhan ang asahan ng dalawa pang territory lords na magsanib sanhi upang iligtas siya. Ang dalawang lalaking iyon ay halatang ayaw makisali sa usaping ito, kung hindi, sila rin ang target ng killing star na ito. Ngayon ang tanging pag-asa niya ay mapanatili ni Yang Kai ang kanyang mga salita hakbang-hakbang na lumakad si Yang Kai, patuloy na lumalapit sa Blackface Territory Lord, at maluwag na sinabi. Kaya ko pang ang sundin ang kasunduan na nakipag-usap sa iyong Black Ink Clan, bakit hindi ka makapaniwala? Iyon ang sinabi niya. Bagamat ang human race killing star na ito ay nagdala ng malaking pagkatalo sa Black Ink Clan, tapat pa rin siya, at madali siyang kausap. Ang paggawa ng Black Ink Clan ay hindi makapili ng tinek dito. Sige ang Blackface Territory Lord ay nagnangalit ang kanyang mga ngipin at pumayag na gawin ang kanyang tatlong galaw. Hindi siya naniniwala na napakawalang kwenta niya. Lahat ng uri ng impormasyon tungkol kay Yang Kai ay agad na lumitaw sa kanyang isipan, at agad niyang hinimok ang kanyang divine sense na protektahan ang kanyang soul. Ang taong ito ay tila may isang espesyal na uri ng artifact na maaaring manakit ng mga tao ng tahimik. Karamihan sa mga territory lords na namatay sa ilalim niya noon ay dumanas ng pagkawalang ito. Sa makatuwid, agad na itinuring ng Blackface Territory Lord ang pagprotekta sa kanyang Divine Sense bilang pinakamahalagang bagay. Kung ginawa niya ito dalawang libong taon na ang nakalilipas, ito ay isang matalinong desisyon. Ngunit ngayon, ang lakas ni Yang Kai ay mas malakas kaysa sa dati. Kung balak niyang subukan ang sarili niyang lakas sa pakikipaglaban, paano niya magagamit ang Soul Shattering Spike? Ang pangunahing pokus ng Blackface Territory Lord ay protektahan ang kanyang soul gamit ang kanyang Divine Sense at masasabi lang na masyado siyang nag-iisip. Marshall Pick, Kabanata 5623 Ha! Sa loob ng Divine Spirit Ancestral Land, hindi mabilang na Black Ink Clan ang nakatitig sa kanilang Territory Lord na sinusubukang pigilan ang tatlong galaw ni Yang Kai, na nagpaparamdam sa kanila na parehong walang magawa at galit. Sa kasamaang palad, ang kanilang lakas ay hindi sapat, kaya't wala silang paraan upang makialam sa bagay na ito. Nang katayin ni Yang Kai ang Black Ink Clan ngayon lang, na ipakita na niya ang kanyang malupit na lakas, na hindi nila kayang labanan, ang pinakamalakas sa Black Ink Clan sa ngayon, na nasa Feudal Lord lamang. Ang mas nakakainis ay na kahit na siya ang nanginginig sa mundo na si Yang Kai, ang pagsasabi na ililigtas niya ang kanyang buhay pagkatapos kumuha ng tatlong hakbang mula sa kanya ay masyadong mayabang. Gaano man siya kalakas, kung gusto niyang pumatay ng innate territory lord sa tatlong galaw, masyado lang siyang mayabang ang dalawa pang territory lords ay kinakabahan ding nanonood, lihim na nakikipag-usap sa isa't isa sa kanilang divine senses. Sa kanilang pagunawa sa Blackface Territory Lord, lihim nilang tinansya ang kanyang mga pagkakataong mabuhay pagkatapos ng tatlong hakbang, bawat isa sa kanila ay nakarating sa isang kasiya siyang conclusion. Gaya ng naisip ng Blackface Territory Lord, gaano man kalakas si Yang Kai, bilang isang innate Territory Lord, kakayanin niya ang tatlong galaw hanggat hindi siya namatay sa lugar, maaari siyang pumasok sa Black Ink Nest upang magpahinga at magpagaling. Ito ang pagtitiwala ng isang innate territory lord. Gayunpaman, gaano man sila nakipag walang sino man sa kanila ang may intensyon na makialam sa usaping ito. Sa simula, magpapasalamat sila sa langit kung hindi sila makaakit ng gulo, kaya paano sila mangangahas na basta-basta manghimasok kung talagang itinulak nila si Yang Kai ng napakalayo, hindi rin sila magkakaroon ng madaling panahon. Sa isang kisap mata, natapos na ng Blackface Territory Lord na protektahan ang kanyang soul. Ang itim na ulap ng tinta ay kumalat at sumasakop sa isang radius na isang libong kilometro, gamit ang napakalaking itim na ulap ng tinta upang itago ang kanyang aura. Kasabay nito, ang itim na tinta na ulap ay gamulong din at namimilipit patungo kay Yang Kai. Siya talaga ang nagkusa na umatake bilang innate territory lord, mayroon din siyang sariling pride at dignidad. Sa pagharap sa pagiging agresibo ng kanyang kaaway, imposibleng maupo lang siya at maghintay sa kamatayan. Naunawaan niya ang prinsipyo ng pagstrike strike muna upang makakuha ng mataas na kamay. Ang makapal na black ink cloud na nag sa loob ng isang libong kilometro ay sapat na upang magdulot ng malaking kaguluhan sa kaaway. Ito ay isang black ink cloud na pinapagana ng isang innate territory lord kung gusto siyang patayin ni Yang Kai, kailangan muna niyang hanapin siya sa Black Ink Cloud na ito. Mabilis na umiki ang distansya sa pagitan nila. Nakatago sa Black Ink Cloud, ang Black Face Territory Lord ay nagbabantay pa rin laban sa kakaibang pag-atake ng kaluluwa ni Yang Kai, ngunit sa kawalan, tumingkayad si Yang Kai at gumawa ng kamao gamit ang kanyang kanang kamay. Ito ay isang simple at ordinaryong posture. Eh. Gayunpaman, gaano man kaordinaryo ang pag-atake na ito, nang ipinakita ito ng isang 8th grade heaven opening realm, napakalakas pa rin ito. Hindi pa banggitin, ang 8th grade na ito ang pinakamalakas sa human race 8th grade. Sa isang iglap, ang kapaligiran ng buong ancestral land ay nagbago, at ang mundo ay tila naging isang mabangis na sinaunang hayop, na puno ng hangarin na pumatay. Naramdaman ng hindi mabilang na Black Ink Clan na nanlamig ang kanilang balat, na parang may nakasabit na matalim na talam sa kanilang mga ulo, na handang putulin anumang oras ang dalawang innate territory lords na nanunood mula sa malayo ay biglang nagtuwid ng kanilang mga katawan, ang kanilang mga ekspresyon ay naging lubhang mahigpit. Sa sandaling ito, bigla silang nakaramdam ng kakaibang takot, na para silang tinutukan ng mabangis na hayop. Kahit na ang kaunting paggalaw ay maaaring magdulot ng marahas na suntok. Ito ay pantijal lamang sa mga aftershocks. Mahirap para sa kanila na isipin kung gaano kalaki ang pressure na kinakaharap ngayon ng Blackface Territory Lord. Noong una, lihim nilang tinansya na ang Blackface Territory Lord ay may mataas na pagkakataong mabuhay, ngunit ngayon, bigla silang nawala ng tiwala. Sa katunayan, sa sandaling ito, ang Blackface Territory Lord ay talagang nagkaroon ng ilusyon na isang malaking sakuna ang sasapit sa kanya. Kahit nagtatago siya sa ulap ng itim na tinta at patuloy na nagbabago ng posisyon, hindi niya pa rin maalis ang pakiramdam na ito. Itinulak niya ang kanyang lakas ng mas mabangis at pinabilis ang kanyang bilis. Sa sandaling ito, gumawa si kain Kai ng kanyang hakbang. Ang kanang kamay niya na mahigpit na nakakuyom sa kanyang tagiliran ay dahan daw ang umusad. Sa bawat galaw niya ng isang pulgada, parang humihinto siya saglit. Hindi mabilang na beses, itutulak niya ang kanyang kamao pasulong, na nagiging sanhi ng kawalan ng laman sa paligid niya upang manginig at magkakapatong. Sa sandaling lumitaw ang kamao na ito, nagsimulang manginig ang mundo. Ang mabilis na paparating na black ink cloud ay biglang huminto isang daang kilometro ang layo mula sa kanya, na nagbabago mula sa isang matinding paggalaw patungo sa isang matinding katahimikan. Ang orihinal na umiikot at marahas na black ink cloud ay ganap na nagyelo, na parabang ang umaalon na tubig ay biglang naging yelo, kahit na ang pinakamaliit na alon ay nananatili pa rin sa dati nitong anyo. Ha! Ngayon lang nagpakawala ng mahinang sigaw si Yankai ang sigaw na ito ay parang isang katalista, na naging sanhi ng pagkabasag ng yelo at pagbagsak ng itim na ulap ng tinta, na inihayag ang Blackface Territory Lord na nagtatago sa loob. Ang gumuho ay hindi ang itim na tinta na ulap, kundi ang buong kawalan. Ang suntok ni Yang Kai ay naglalaman ng Space Force. Para itong nabasag na salamin at naputol ang mga pirapiraso sa katawan ng Blackface Territory Lord, dahilan para matabunan siya ng mga sugat. Ang lahat ay salamat sa kanyang malupit na lakas na hindi siya naputol ng hindi mabilang na mga bitek sa espasyo. Bagamat nailigtas niya ang kanyang buhay, siya ay nasa isang kahabag-habag na kalagayan. Sa pagtingin kay Yankai mula sa kabila ng kawalan, ang mga mata ng Blackface Territory Lord ay napuno ng takot at hindi pagpayag. Sa isang dagandong, sinubukan niyang kumawala mula sa gapos ng Space Force, ngunit tulad ng isang nawawalang tao na nakulong sa isang latian, nagpumiglas siyang lumipat patungo kay Yankai. Dahan na ang binawi ni Yang Kai ang kanyang kanang kamao, lumuwag ang kanyang ekspresyon. Katulad kanina, dahan daw ang pumutok ang kaliwang kamao niya. Ang suntok na ito ay napakabilis, napakabilis na kahit ang dalawa pang territory lords na nanunood ng labanan ay hindi napansin kung paano ito itinapon. Sa isang iglap, sumuntok na si Yang Kai. Hindi napigilan ang kanilang mga puso na tumalon sa kanilang mga lalamunan. Ang lakas ng suntok na iyon ngayon ay labis na nabigla sa kanila at hindi nila alam kung ano ang espesyal dito. Gayunpaman, pagkatapos ng pag ng ilang sandali, ang suntok na ito ay talagang mahina at walang anumang lakas. Kahit ang Blackface Territory Lord na nakulong sa Void Swamp ay hindi nasugatan kahit kaunti. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon natanto nila na may mali. Sa orihinal, noong inilunsad ni Yang Kai ang kanyang unang suntok, kahit na ang Blackface Territory Lord ay nasa isang awkward na sitwasyon, pinipilit pa rin niya ang kanyang lakas upang makatakas. Sa katunayan, sa kanyang lakas bilang isang innate Territory Lord, hindi magiging mahirap para sa kanya na takasan ang suliraning ito. Sa ilang paghinga lang, makakawala na siya sa walang laman na latian. Gayunpaman, halatang hindi siya binigyan ni Yang Kai ng pagkakataong ito. Sa isang labanan sa pagitan ng mga master, ang buhay at kamatayan ay isang buhok lamang ang layo, pabayaan ang isa o dalawang paghinga. Matapos ipadala ang kanyang pangalawang suntok, ang Blackface Territory Lord ay natigilan, hindi gumagalaw. Sa kawalan ng kanyang tinatatayuan, may isang mahinang kislap ng isang makulay na ilog, at ang oras ay tila walang katapusang dumadaloy sa loob nito. Ha! Bumantong hininga si Yang kai. Matapos tapusin ang kanyang trabaho. Itinuwid niyang kay ang kanyang katawan, ginawang mga palad ang kanyang mga kamao, idiniin ang kanyang mga kamay sa kanyang dantian, at dahan dahan ang mamantong hininga. Ang space at time daw ay ang dalawang pinakamakapangyarihang great daw na nahawakan niya, at ito rin ang pinakamisteryoso at hindi maarap na kapangyarihan. Sa kanyang kasalukuyang lakas na halos umabot sa tuktok ng 8th grade, mas madali para sa kanya na kontrolin ang dalawang great daw na ito. Marami na siyang natamo mula sa celestial phenomenon si at hindi pa niya ito ganap na natutunaw. Kung hindi tinanggap ng Blackface Territory Lord na ito ang three moves deal, hindi sana siya nasa ganoong miserableng estado. Kung talagang gusto niyang lumaban hanggang kamatayan, tiwala siyang kay na kaya niyang kitilin ang kanyang buhay sa loob ng sampung galaw, ngunit ang kabilang partido ay natakot sa tatlong galaw at sumugon sa kanya, na nagbibigay sa kanya ng espasyo upang malayang ipakita ang kanyang lakas. Bagamat tila siya ay matapang at mabangis, sa katotohanan siya ay labis na hanggal. Higit pa rito, ito ang Divine Spirit Ancestral Land. Siyang kaya ay isa na ngayong pure blood dragon clan member, isang napakalakas na ancient dragon sa gitna ng dragon clan. Sa Ancestral Land, ang lahat ng mga divine spirit ay protektado ng mundong ito, kaya ang kanyang dalawang kamao ay hindi lamang naglalaman ng kanyang sariling lakas, kundi pati na rin ang kapangyarihan ng mundong ito. Tulad ng kung paano hiniram ni Yankai ang kapangyarihan ng Star Boundary para labanan ang kanyang mga kaaway sa Star Boundary, nagawa rin niyang hiramin ang kapangyarihan ng Ancestral Land. Dahil dito, tatlong galaw lang ang magagawa ng Blackface Territory Lord. Ang pagkakaroon ng puso upang atakehin ang kaaway ay maliwanag. Hindi ito dapat sisihin, ngunit ang kapalaran ng Blackface Territory Lord na ito ay masama. Humakbang si Yankai at dumating sa harap ng Blackface Territory Lord. Ang espasyo dito ay nagyelo, at ang oras ay nasa isang estado ng kaguluhan. Ang sino mang papasok sa lugar na ito ay mapapalamig ang kanilang mga iniisip at katawan, ngunit natural na hindi apektado si Yankai. Medyo mahirap itali ang isang innate territory lord gamit lang ang kapangyarihan ng time and space. Sa lakas ng isang innate territory lord, malapit na silang makatakas sa panghihimasok ng dalawang puwersang ito at mabawi ang kanilang kalayaan. Gayunpaman, sa kawalan na ito, ang kapangyarihan ng space at time ay pinagsama na, na bumubuo ng isang ganap na bagong kapangyarihan ng space at time. Kahit na ang isang innate territory lord ay kailangan gumastos ng ilang pagsisikap upang makatakas. Nang magtama ang kanilang mga mata, ang mukha ng blackface territory lord ay naging ganap na itim, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa desperadong pagnanais na mabuhay. Itinaas ni Yang Kai ang kanyang daliri at marahang tinapik ang kanyang nuo. Iligtas mo. Habang inilalabas ng Blackface Territory Lord ang salitang ito, nasuntok na ni Yang Kai ang kanyang nuo. Biglang umiling ang kanyang ulo, at nang huminto si kay, isang madugong butas ang lumitaw sa kanyang nuo. Ang liwanag sa mga mata ng Blackface Territory Lord ay mabilis na lumabo, at isang mayamang black ink strength ang tumagas mula sa sugat, ngunit ito ay pinigilan ng nakapalibot na kapangyarihan ng space at time, na hindi mailabas ang ekspresyon ni Yang Kai ay walang pakialam, at may bakas ng pagkabagot sa kanyang mga mata. Ang dalawang innate territory lords na nanunood mula sa malayo ay natakot na ngayon sa labas ng kanilang talino. Ang kanilang pangunawa kay Yang Kai ay nagmula sa iba't ibang mga mapagkukunan, at alam nila na ang taong ito ay nakapatay ng maraming territory lords at pinakaumaasa sa kakaibang soul artifact na iyon, kaya sa tuwing siya ay umaatake, magkakaroon ng mahinang pagbabago-bago ng soul power. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, ang taong ito ay hindi man lang gumamit ng anumang soul artifact. Sa dalawang tila ordinaryong suntok lang, madali niyang napatay ang isang innate territory lord na hindi mas mahina sa kanila. Ang taong ito ay higit na makapangyarihan kaysa sa impormasyong nakuha nila. Kasalanan ng Black Ink Clan na ang human race ay may napakalakas na master. Sa hinaharap, kapag nagsimula na ang mapagpasyang labanan, hindi alam kung ilang master ng Black Ink Clan ang mamamatay sa ilalim ng mga kamay ng lalaking ito bibigyan kita ng isang tasa ng oras ng tsaa para sumigaw, kung hindi, ang haring ito ay hindi takutol na panatilihin ka rito magpakailanman. Tumingin siyang kay sa paligid at sumigaw ng mahina. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito sa kanyang bibig, ang maraming Black Ink Clan na nasa state of shock ay agad na natarante at lumipad sa hangin. Nanginginig din ang dalawang Territory Lord habang nagmamadaling lumipad patungo sa sarili nilang Black Ink Nest maaaring umalis ang ordinaryong Black Ink Clan ayon sa gusto nila, ngunit hindi nila magawa. Nandito pa rin ang kanilang Black Ink Nest, kaya kung mawala ito, hindi na nila magagagamot ang kanilang mga sugat sa hinaharap. Hindi pa banggitin, ang isang mid-grade Black Ink Nest ay napakahalaga sa Black Ink Clan. Naisip din ng mga feudal lord na may sariling Black Ink Nest. Muling sumigaw si Yang Kai. Akin ang lahat sa ancestral land, maglakas loob ka bang alisin ito? sa isang malakas na dong, nagmamadaling pinakawalan ito ng isang feudal lord na humila sa Black Ink Nest. Ang dalawang territory lords ay nagtinginan sa isa't isa na walang magawa. Sa pagkakataong ito, tuluyan nang nawala ang Black Ink Nest. Marshall Peak, Kabanata 5624 Mula sa pagiging ampon hanggang sa pagiging pinakamamahal na anak. Pagkaraan ng ilang sandali, ang hindi mabilang na Black Ink Clan sa Ancestral Land ay nabura na, na naiwan lamang ang malalaki at maliliit na black ink nests. Kahit na umalis sa Divine Spirit Ancestral Land, ang Black Ink Clan ay hindi nang ahas na manatili pa. Sino ang nakakaalam kung ang Human Race Killing Star ay biglang lilito at papatayin silang lahat? Sa ilalim ng pamumuno ng dalawang innate territory lords, ang malaking grupo ng mga Black Ink Clan cultivator ay tumakas sa malayo. Sa kalangitan sa itaas ng Ancestral Land, si Yankai ay sumakay sa hangin at tahimik na naramdaman ang mga banayad na pagbabago sa mundo. Noong una siyang dumating sa Ancestral Land, para siyang isang lagalag na bumalik sa kanyang tinubuang lupa, ngunit ngayon, tila nakilala siya ng mundong ito. Dahil ba sa itinaboy niya ang Black Ink Clan na gumawa ng mga kabangisan dito? Hindi alam ni Yankai, ngunit ang pakiramdam ng pagkilala na naramdaman niya mula sa mundong ito ay hindi maaaring peke sa kanyang kasalukuyang 8th grade Heaven Opening Realm Cultivation at at ang kanyang 7,000 Zhang Ancient Dragon Dragon Vein, gaano man kalubha ang mga pagbabagong ito, malinaw pa rin niyang nararamdaman ang mga ito. Kung ang Ancestral Land ay isang ina, kung gayon ang lahat ng Divine Spirit ay magiging mga anak nito. Noong unang panahon, ang mundong ito ay nagsilang ng mga henerasyon ng mga Divine Spirit na minsang namahala sa langit. Dahil dito, medyo mataas ang bilang ng mga anak ng inang ito sa ancestral land, at medyo marami rin ang iba't ibang. Nang sumalakay ang Black Ink Clan sa tatlong libong mundo, hindi naligtas ang ancestral land. Ang lahat ng mga divine spirit ay napilitang umalis sa lugar na ito, iniwan ang ancestral land na mag-isa upang ipagtanggol ang sarili. Ang Black Ink Clan na nakatira sa ancestral land ay ang mga masasamang mananakop na sumalakay sa lugar na ito. Nag-incubate sila ng maraming black ink nests dito sa pagtatangkang i -convert ang mundong ito, na naipasa na mula noong sinaunang panahon, sa teritoryo ng black ink clan. Ito ay maaaring magbigay daan sa kanila upang malutas ang mga lihim ng kakayahan ng divine spirit strength na pigilan ang black ink strength, na nagpapahintulot sa kanila na ay target ito. Ang matanda at malungkot na ina ay walang kapangyarihan na pigilan sila at tahimik lamang na nakalaban hanggang sa sumugod siyang kay at natalo ang lahat ng miyembro ng Black Ink Clan kinilala ng will ng ancestral land ang mga aksyon ni Yang Kai. Si Yang Kai ay nagmula sa isang di orthodox na background at orihinal na isang ordinaryong lahi ng tao. Nagkataon lang na nakuha niya ang isang bahagi ng source ng Golden Divine Dragon. Nagkataon, itong Golden Divine Dragon ay isa ring third generation dragon emperor. Matapos ang napakaraming taon ng patuloy na pagpapabuti ng kanyang bloodline at paglilinang sa Dragon Pond, nagawa niyang dalisayan ang kanyang bloodline at mag-transform sa isang tunay na dragon clan. Maging ang dragon record ng dragon race, mayroon siyang mga kwalifikasyon upang iwanan ang kanyang pangalan doon. Gayunpaman, sa ina ng ancestral land, si Yang Kai ay halos isang stepson. Kung ikukumpara sa sarili niyang mga anak, natural na hindi siya nakatanggap ng labis na pagmamahal. Ito ay pareho para sa sangkatauhan, gaano man kawalang silbi ang kanilang mga biological na anak, sila pa rin ang kanilang sarili. Gayunpaman, pagkatapos ng mga aksyon ni Yang Kai ngayon, ang kanyang anak-anakan na ito ay naging medyo katulad ng kanyang sariling anak. Sa sandaling ito, kapag ang ancestral land ay nasa pinakahiwalay at walang magawa, mahirap para sa kahit na ang divine spirit na gumawa ng anumang bagay upang matulungan ito, ngunit nagawa ni Yang Kai na itaboy ang lahat ng mga makasalanan mula sa Black Ink Clan. Matapos makaalis ang lahat ng Black Ink Clan, agad na napansin ni Yang Kai na mayroong banayad na pagbabago sa mundo sa paligid niya ang mundong ito ay naging mas pala kaibigan sa kanya, at naramdaman pa niyang kay ang omnipresent ancestral chi na bumubuhos sa kanyang katawan. Nagdulot ito ng bahagyang pagkunot ng noon ni Yang Kai. Tila ang matandang ina ng maraming divine spirit ay medyo makatotohanan. Ang pagpapaalis sa Black Ink Clan ay magre sa ganoong pagbabago, ngunit paano kung mabunat niya ang lahat ng Black Ink Nest at ikalat ang Black Ink Strength? Hindi maiwasan ni Yang Kai na umasa na makita ang kalooban ng mundo pinakamabuting dumirecho. Hindi pa banggitin na kahit hindi pabor ang ancestral land sa bagay na ito, haharapin pa rin niya ang black ink nest at black ink strength dito. Sa isang iglap, kinuha ni Yang Kai ang lahat ng ugat ng black ink nests at itinapon ang mga ito sa kanyang miniature universe upang i-seal ang mga ito, at hikayatin ang purifying light na linisin ang black ink strength. Ang kasipagan at debosyon ng anak ni Yang Kai ay hindi nawalan ng saysay. Habang ang black ink nest at black ink strength ay nawala, ang koneksyon ni Yang Kai sa mundong ito ay naging mas malakas. Nang maalis ang lahat ng black ink nest at black ink strength, naramdaman ni Yang Kai na nalampasan niya ang antas ng biological na anak at naging pinakamamahal na anak ng matandang ina. Ang matandang ina ng ancestral land ay halos nag-transform sa isang mabait na ngiti para purihin siya bilang isang mabuting anak. Ang buong mundo ay biglang naging malinaw habang ang invisible na ancestral chi mula sa lahat ng direksyon ay sumugod patungo kay Yang Kai, na naging sanhi ng kanyang dragon vein na gumalaw. Hindi napigilan ni Yang Kai na maging masaya, sa pag-aakalang ang kanyang mga pagsisikap ay hindi nawalan ng kabuluhan. Noong una, iniisip niya ang tungkol sa paghahanap ng pagkakataong pumunta sa Dragon Pond sa hinaharap upang ipagpatuloy ang pagpapabuti ng kanyang Dragon Vein, ngunit ngayon ay tila hindi na kailangang dumaan sa napakaraming problema. Ang paglilinang sa Ancestral Land ay pareho. Ang Ancestral Chi sa Ancestral Land ay ang pinaka-primitive na Divine Spirit Energy ang lahat ng divine spirit ay maaaring pinuhin at sumipsep nito, tulad ng kung paano mapadalisay ng isang cultivator ang spiritual energy ng mundo. Ito rin ang dahilan kung bakit gustong bumalik sa ancestral land noon ng mga nagkalat na divine spirit, dahil dito, lalakas ang kanilang lakas, lalo na para sa ilang kabataang divine spirit. Ang pamumuhay sa ancestral land ay maaaring lubos na paikliin ang kanilang panahon ng paglaki. Siyang kaya ay hindi nagmamadaling mag-cultivate ang kanyang pangunahing layunin sa pagpunta dito ay hindi para linisin ang kanyang Dragon Vein, ngunit upang makahanap ng impormasyon na may kaugnayan sa Primodile Worldlight. Gayunpaman, kahit na siya ay pumunta dito ngayon, siya ay walang ideya kung paano maghanap. Imposible para sa kanya na magukay ng tatlong zang sa lupa ng buong Ancestral Land, anumang impormasyon na may kaugnayan sa Primodile Worldlight ay hindi niya nakikita. Matapos maglibot sa loob ng isang buwan, halos nalakad na niyang kay ang buong Ancestral Land, ngunit wala siyang nakitang halaga. Kung iisipin, kung talagang may kakaibang impormasyon, imposibleng hindi ito mapansin ng mga divine spirit na naninirahan dito. Hindi niya maiwasang makaramdam ng panghihina ng loob, iniisip kung maliba ang direksyong hinahanap niya. Matapos maglakad-lakad ng ilang sandali, dumating si Yang Kai sa isang malaking open space kung saan ang Ancestral Chi ang pinakasiksik. Tila ito ang sentro ng buong Ancestral Land, at ang sentrong ito ay hindi isang geographical na lokasyon, ngunit ang sentro ng lakas. Noon, tinatakan ng ikatlong henerasyong Dragon Emperor at Phoenix Empress ang Black Ink Giant Spirit God sa lugar na ito, isinakripisyo ang higit sa kalahati ng teritoryo ng Ancestral Land para magamit ang sacred objects ng Divine Spirit para mag-set up ng Spirit Array at silyuhan ito. Ang Silang Black Ink Land ay nagpatuloy sa pagkuha ng kapangyarihan ng Ancestral Land upang matuno ang Black Ink Strength ng Black Ink Giant Spirit God. Sa makatuwid, ang lugar na ito ay maaaring ituring na sentro ng Ancestral Land, at dito lamang may lalagay ang silang Black Ink Clan. Umupo si Yang Kai na cross legged at nagsimulang mag-isip kung dapat ba niyang ilagay ang kanyang pag-asa na harapin ang Black Ink Clan sa primordial World Light. Ayon sa impormasyong nakalap niya, ang Sun's Burning Light at Moon's Seren Glimmer ay tiyak na nauugnay sa primordial Light na iyon. Malaki ang posibilidad na ang yin at yang na enerhiya ay nahiwalay sa primordial Light na iyon ang mga divine spirit ay maaaring may kinalaman din sa primodile light na iyon, ngunit imposibleng malaman kung ano talaga iyon. Ang primodile light na ito ay hindi nakatulad noong una. Ngayong hiwalay na rito ang burning light at seren glimmer, imposibleng sabihin kung ano ang natitira sa primodile light na iyon. Iniisip ni Yang Kai na kailangan niyang maghanap ng isang bagay na katulad ng isang katalista upang pagsamahin muli sina Big Brother Wang at Big Sister Lan at muling buuin ang primodile light na iyon hindi pa banggitin kung mahahanap niya ang katalista na hindi niya alam na umiiral, kahit na ginawa niya, magagamit ba niya ito para pagsamahin sina Big Brother Huang at Big Sister Lan? Pagkatapos gawin ito, mananatili pa kaya sina Big Brother Huang at Big Sister Lan? Ang pagdududa na ito ay umiral mula noong siya ay umalis sa Chaotic Dead Territory. Malaki ang naitulong sa kanya ni na Big Brother Huang at Big Sister Lan, at ngayong nagawa ng human race na labanan ang Black Ink Clan, ang Purifying Light ay nagkaroon ng malaking papel sa pagtulong sa kanila. Ang hukbo ng Small Stone Race na kanilang nilinang ay nagbigay din ng malaking tulong sa Human Race. Bagamat ang dalawang ito ay nanirahan sa Chaotek Dead Territory sa mahabang panahon at hindi kailanman umalis sa pag-iisa, sa Human Race, malaki ang naiambag nila. Kung kailangan niyang isakripisyo silang dalawa para sirain si Mo, hinding-hindi papayag si Yang kai hindi pa niya masyadong iniisip ang bagay na ito noon, o marahil ay hindi niya namamalayan na inihiwasan ang pag-iisip tungkol dito. Ngayong natahimik na siya at pinag-isipan ito ng mabuti, bigla siyang nakaramdam ng kasalanan sa pagtataksil kay Big Brother Wang at Big Sister Lan. Hindi kaya naisip ng dalawang ito ang kanilang sariling kapalaran pagkatapos niyang mahanap ang katalista. Nang pumunta si Yang Kai, nakita niyang sinusubukan nilang mag-fuse ang dalawa. Bagamat tila naglalaro sila, kung talagang walang intensyon ang dalawang ito na magsanib, bakit nila gagawin iyon? Nakagawa sila ng isang mahusay na serbisyo sa human race, ngunit hindi sila humingi ng anumang kapalit. Paano sila papatayin ni Yang Kai pagkatapos nilang mabuhay ang kanilang pagiging kapakita kinabang? Kung hindi niya ginawa ang isang bagay tulad ng pagganti ng kabaitan na may pagkagalit, paano magpapatuloy ang human race? Habang nag-flash sa kanyang isipan ang mga kaisipang ito, biglang bumukas ang buhol sa kanyang puso na matagal nang bumabagabag sa kanya. Sa katunayan, ang pag-asa sa mga panlabas na puwersa upang labanan ang malaking kalamidad ay isang tanda ng kahinaan. Kahit na wala ang primodile world light, imposible bang ganap na sirain si Mo? Nagamit ni Kang at ng iba pang siyam ang primordial heaven source grand restriction para ay sil si Mo, ibig sabihin ay hindi magagapi si Mo ngayon na sila ay walang magawa sa harap ni Mo, ito ay dahil lamang sa kanilang lakas. Kung mayroon siyang sapat na lakas, hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa unang liwanag o dilim. Sa makatuwid, sa huli, ito ay tungkol sa lakas. Hindi sapat ang 8th grade, at hindi sapat ang 9th grade. At least, kailangan niyang maabot ang creation realm tulad ni Mo bago niya ito labanan. Si Kang at ang iba pang siyam ay hindi pa umabot sa puntong ito, ngunit hindi ibig sabihin na hindi na niya kaya. Laging may mga henyo sa bawat henerasyon, at kahit na ang mga nagawa ng mga ancestor ay talagang karapat dapat na hanggan, ang kanilang mga ina po ay hindi maaaring tumigil sa paanan ng bundok. Bagamat ang iniisip ni Yang Kai ay nasa kaguluhan, ang lahat ng dati niyang alalahanin ay nawala, at ang bagay ng paghahanap sa primodile light na iyon ay itinulak sa kanyang isipan. Tila naramdaman ang pagkauhaw ng kanyang pinakamamahal na anak sa kapangyarihan, o marahil ito ay kagustuhan ng langit na nakakaalam na wala ng mga itlog na matitira sa pugad, ang matandang ina ng Ancestral Land, na pantay na tinatrito ang lahat ng mga Divine Spirit, sa wakas ay nagpakita sa kanya. Pagmamahal pagkatapos maging pinakamamahal niyang anak si Yang Kai. Ang buong Ancestral Land ay biglang nagsimulang manginig habang ang hindi maisip na dami ng Ancestral Chi ay nagtipon patungo kay Yang Kai mula sa lahat ng direksyon na bumubuo sa kanyang katawan. Nang inig ang katawan ni Yang Kai, ngunit pagkatapos ng ilang sandali ng pagkagulat, huminahon siya at binuksan ang kanyang isip, tinanggap ang regalo ng mundo. Isa na siyang 8th grade heaven opening realm na malapit ng makapasok sa 9th grade, kaya ang ancestral chi ay hindi gaanong nagagamit sa kanya sa mga tuntunin ng grado at kaharian, at hindi rin siya makakalagpas sa mga tanikala ng 8th grade upang maabot ang 9th grade. Gayunpaman, ang kapangyarihan mula sa ancestral land ay lubhang kapakipakinabang sa sino mang divine spirit. Malino na naramdaman ni Yang Kai ang kanyang dragon vein na umaalon, at sa pagbubuhos ng Ancestral Chi, ang kanyang Dragon Force ay nagsimulang magpakita ng mga senyales ng hindi niya mapigilan, at isang manipis na layer ng Dragon Scales ay dahan-daang lumitaw sa kanyang balat.